kasi nga hindi ko pa nare-reach yung requirements ng YouTube. Actually, konti na lang para ma-search. Hello guys, welcome back sa aking channel. So ngayon is ngayon lang ako nakapag-film kasi nga busy sa school at ngayon is Sabado, ngayon lang ako ulit nakapag-film. At ngayon nga kung nababasa nyo sa title kung ano yung gagawin natin. At ipapaliwanag ko nga sa inyo kung ano nga ba at paano nga ba kumita sa YouTube. Disclaimer ko lang, hindi pa ako kumikita sa YouTube. At ayun nga, papaliwanag ko lang sa inyo based on my kaalaman, based on my opinion ko lang, kasi nga syempre nag-YouTube ako at nag-apply din ako ng requirements, kaya alam ko din kung ano yung mga requirements, kung paano nga ba kumita sa AdSense. So marami nga nagtatanong na paano nga ba kumita sa YouTube, magkano yung sinasahod mo, sabihin mo na ito. Disclaimer ko lang, hindi pa nga ako kumikita, ang kulit niyo. Okay, bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking channel at huwag nyo kalimutang pindutin yung bell button para lagi kayong update sa aking YouTube channel. At kamusta na nga ba yung inyong first week of school ninyo? Kasi ako napaka-busy, diba? Hindi na tayo nakapag-daily vlog. Diba? Dapat nga daily vlog yung vlog natin, pero hindi. So ayun na nga, kung gusto niyo ulit ma-shoutout sa next video, mag-comment down below lang kayo at i-shoutout ko kayo. At ayun na, kung nakikita niyo is sobrang liwanag kasi nga umaga ngayon. Umaga ako nag-film at natural lighting, kaya tingnan niyo na ma-smooth yung mukha ko ngayon dyan sa camera. Kasi nga alam niyo yung camera ng Oppo parang nilalamon ng effect. So wala pa akong gana ngayon. Nakagising ko nang pagilamos ko nag-film na kagad ako kasi nga gusto ko may i-upload na kagad ako sa YouTube. At huwag na nga natin ikuda ko dato, simulan na natin kung paano nga ba. Uulitin ko lang, hindi pa po ako kumikita sa YouTube, hindi naman ako nagmamalaki. I-share ko lang sa inyo yung kaalaman ko about sa YouTube. Kaya ako yung magsusuot ng ng gray, pagpawis yung kilikili mo, makikita kagad. Pag lumabas ko sabihin, may putok. Okay, simulan na natin. Paano nga ba kumita sa YouTube? Actually, sa panahon ngayon, naabutan ko ay napakahirap ngayon na abutin na yung paano nga ba kumita sa YouTube. Dati daw kasi, madali lang daw kasi yung requirements ng YouTube. Pag daw nagkaroon ka na daw ng 10,000 views, is pasok ka na sa requirements ng YouTube at makakakuha ka na nga ng AdSense. Yung AdSense, guys, ito yung nakikita nyo pag nanonood kayo, yung ini-skip nyo kagad, yung nagmamadali kayong panoorin na para ba kayong tanga na i-skip nyo. Yung hindi nyo alam doon kumikita yung mga YouTuber. Actually, kung nakikita nyo sa mga video ko, wala pang mga, kumbaga parang sa TV commercial, wala pa nga kasi nga, hindi ko pa nare-reach yung requirements ng YouTube. Actually, konti na lang para ma-search ko yung requirements ng YouTube. Lahat naman siguro, mare-reach yun. Ba't ba nabugulo? Ayun na nga, syempre pag nagsimula ka, kailangan mo lang syempre magtiwala sa sarili mo at syempre kailangan huwag mo munang tingnan yung subscriber mo. Syempre sa una wala munang manonood sa'yo. Syempre sa una 1 views, 5 views. Katulad ko, baguhan lang ako sa YouTube kaya hindi pa naman libo-libo yung nanonood sa akin. Hindi pa naman ako para mag-assume ng 1,000 pataas na views ko. Okay na sa akin kahit mga 20 pataas, mga 15. Kasi lahat ng YouTuber dyan naman nag-umpisa yun. Balang araw dadating din tayo dyan. At dinidinig naman natin sa ama yun. Kaya hintay-hintay lang. At ayun na nga, para ma-release mo yun, syempre kailangan ng 1,000 subscriber.
paano nga ba magkaroon ng 1K subscriber? Siyempre, kailangan mo paabutin ng 1K subscriber yan. Siyempre, kailangan mo munang maghirap. Kasi ako katulad yan, nasa 600 plus na tayo. Dati nasa 97 lang yung subscriber ko. Ngayon, nagulat na lang ako, biglang tumaas yung subscriber ko. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil pinataas niyo yung aking subscriber. At ayun na, magsa 700 na tayo. Sa susunod siguro, mga nasa 1K subscriber na yon. At pataas pa. Okay, pag na-reach nyo na yung 1,000 subscriber, hindi pa dun magtatapos yung requirements. Meron pang isa. Alam ko apat yung requirements nun, pero syempre kailangan yung dalawa, yung 1,000 subscriber, at yung isa kailangan mo magkaroon natin ng 270,000 na views para maabot mo na yung hinihingi ni YouTube na requirements para magkaroon ka na ng AdSense sa yung channel sa YouTube. Kung pag nanonood kayo, di ba, nakakaano kayo ng mga video yung parang commercial, ayun yung ini-skip nyo, doon yung kumikita yung mga YouTube. At okay na, pag na-reach nyo na yung 1,000 subscriber at yung tinatawag nga na 4K watch hour, ayun yung 270,000 ata ng views, pwede ka nang padalan ng YouTube ng... Okay, pag naabot mo na yung 1,000 subscriber at pag naabot mo na rin yung 4K watch hour time, pwede ka nang makakuha ng pin para sigurado na sa'yo yung channel na yun, papadalang kanila ng pin na parang sobre. Ayun niya yung sulat ng AdSense na congratulations. Actually, di pa ako nakakakita. Siyempre, di pa naman tayo nakaka-reach ng ganun. Pero soon, makaka-reach din tayo ng sobre na yun. Pero nakita ko kasi sa mga nagre-review ng ganun, nakita ko doon may parang congratulations na tayo na katunayan na ikaw yung tumanggap noon. Siyempre, nung nag-apply ka sa AdSense, sa Google AdSense, nilalagay mo doon siyempre yung address mo, yung full name mo at yung contact number mo para pagdating ng pag na-reach mo na yung requirements, pwede nilang i-contact yun at ipapadala nga nila sa sinulat mong address at papadala nila sa bahay mo. Minsan daw kasi yung pin na yun, minsan daw may nagkakamali daw na pangalan, pero di ko pa yan nagigets gaano, kasi nga hindi ko pa yung gaano nakikita. At saka ka pala, pag na-reach mo na yun, hindi ka naman, pag nakakuha ka na ng pin, hindi naman agad-agad kikita ka na agad sa YouTube. Kailangan mo muna raw magkaroon ng $100. Kailangan mo yung abutin ng $100 para kumita ka na sa YouTube. Hindi yung pagkakuha mo ng pin, may sahod ka na agad. Ano muna, pagkakuha mo ng pin, doon ka na ulit magsisimulang bilangin yung dollars mo. Doon na nila mamomonetize yung mga video mo. Doon na nila, kasi binabase yan sa views eh. Sa dami ng views, pag marami subscriber, edi mas lalong a-under yung dollars mo. Kailangan mong paabutin ng $100. Pag nahabot mo na ng $100, pwede ka nang kumita sa YouTube. Mag-i-email naman yung YouTube sa'yo. Pwede mo nang kunin yung, basta wala pa naman akong alam dyan. Yung sinasabi ko lang kasi sa inyo, yung mga nalalaman ko lang sa YouTube, yung mga requirements na alam ko. Syempre nag-apply din naman ako sa Google AdSense, kaya alam ko din kung paano yun. Okay, yung pangalawa naman, paano nga ba magka-sponsored? Sponsored minsan kasi, ang sponsored kasi minsan yung company yung lalapit sa'yo, minsan ikaw yung lalapit sa kanila. Minsan nag-chat sila sa'yo na pwede ba nilang i-review yung product nila sa YouTube channel mo. Minsan nag-chat sila sa akin, minsan hindi ko na lang nare-replyan kasi nga, minsan ayoko tumanggap ng sponsor, natatakot ba ako na baka pag nagkamali ng ano, di ba mali mo, maliit lang yung bus para nakakaya sa kanila. Alam mo, pero minsan ano, yung ibang company, gusto nila babayaran kanila, pero sa mga nag-sponsor pa naman sa akin, hindi pa nila ako na gaganon, yung product lang na babayaran, pero sa ngayon wala na. At syempre, hindi ka naman nila kagad-kagad bibigyan ng sponsor, hindi ka naman nila kagad papadalan. Kailangan syempre yung channel mo, makikita nila na nagre-review ka ng product. O kaya, alimbawa, makeup guru ka, papadalan ka nila ng makeup, ayun yung papareview nila sa'yo. Minsan babayaran ka nila para sa video na yon na gagawin mo. Pero kung hindi naman, pag nakita nila yung channel mo na iba naman, hindi ka nagre-review ng product, siguro hindi ka rin naman nila papadalan kasi
binabase yan ata nila sa content ng YouTube mo, kung ano yung mga nire-review mo. Kung nare-review ka, pwede ka rin nilang padala ng product. At ayun na nga guys, sa mga nagtatanong sa akin, alam nyo na, hindi pa ako kumikita sa YouTube. Kaya wag nyo kung sinachat-chat dyan na, well, parang ayaw nyo pong maniwala. Nakikita nyo naman sa subscriber ko, di ba, na maliit pa lang, magsa 700 pa lang, kailangan kasi niya ng 1K subscriber. Pero hindi ko muna kasi iniintindi yung pera, kasi masaya naman ako na gumagawa ko ng videos. At masaya rin ako na parang nakikita ko yung sarili ko sa YouTube. Kasi dati, di ba, dati nanonood lang ako ng mga YouTubers, iniisip ko parang balo sila. Pero parang naisipan ko na gumawa rin ng video, magbalibaliwan din. So ayun, hindi ko muna iniisip yun. Kasi kung iniisipin mo yun, madidisappoint ka. At saka hindi ka makakapagpatuloy sa pag-YouTube. Alam ko lahat naman ng tao. Kaya alam ko naman na lahat ng YouTuber, nasa point na tayo na ayun yung gusto nating ma-reach. Pero wag muna ngayon, kasi nga nag-uumpisa ka pa lang. Kumbaga parang nag-a-apply ka pa lang sa isang trabaho na kailangan mo munang magsumikap, kailangan mo munang magtiyaga. So ayun yung ginagawa ko. Hindi ko muna iniintindi yung pera. Nakapokus muna ako dito. Ayun yung mga naririnig kong mga nag-a-advise sa mga YouTuber katulad nila Atiya, katulad ng Jamil. Ayun yung mga ina-advise nila eh. Umpisahan mo muna sa saya, huwag sa pera. Okay, sa mga gustong mag-start dyan ng YouTube, umpisahan nyo na ngayon. Huwag nyo muna intindihin yung viewers nyo, huwag nyo muna intindihin yung subscriber nyo. Kasi lahat naman dyan nagsisimula. Hindi naman kagad-kagad makikilala ka kagad ng mga tao. Makikilala ka din yan basta gumawa ka lang ng mga videos, gumawa-gawa ka lang kahit anong content, basta pagpatuloy nyo lang yung paggawa ng videos nyo, magugulat na lang kayo, aangat na agad yung subscriber ninyo. So ayun na guys, dito ko na itong tatapusin itong video to dahil handae ko ng koda. Disclaimer ko lang ulit na, hindi pa naman ako kumikita sa YouTube. O alam nyo na, sa mga nagtatanong dyan, hindi pa ako kumikita ang kulit ninyo. Hindi pa, kasi nga maliit pa lang yung subscriber ko. At huwag kayong mag-alala. Sasabihin ko naman sa inyo, pag na-reach na natin yon, papakita ko sa inyo yung pin. Pero sa ngayon, huwag muna tayong umasa kasi nasa... Kumbaga parang dito, nandito pa lang tayo. So, huwag muna tayong mag-assume ng ganun. Kasi, hindi ko pa naman iniisip yan eh. Kasi pag iniisip mo yan, katulad nga ng sinabi ko, madidisappoint ka lang na gumawa ng videos pag iniisip mo yung pera. Kaya sa mga nag-uumpisang mag-YouTube, katulad ko dyan ng mga small YouTubers pa lang, huwag natin isipin yung pera kasi madidisappoint tayo. Darating din naman tayo dyan eh. Huwag lang tayong magmadali kasi pag minadali mo, para bang hindi ka magiging masaya, mas maganda na muna yung pinaghirapan mo. At kung gusto mo mag-umpisa, umpisahan mo na ngayon, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, umpisahan mo na ngayon. Actually, yung tagal ko na rin sa YouTube, 2017, marami na rin ako nagawang video, kaso nabura lang yung iba. Nabura ko nung 2018 at tapos nag-umpisa na lang ako itong January ulit. Naumpisahan ko na naman to. Hindi ko alam kung bakit na may copyright at tapos na delete na lahat ng videos ko. Kaya nakakatakot yung makapiright eh. So yun guys, dito ko na lang to tatapusin to video. Huwag nyo ulit kalimutan mag-subscribe at comment down below sa mga next video na gusto nyo. At pindutin nyo yung bell button para lagi kayong update sa akin next video.